If the squad ain't with me, then it ain't right. Yeah. Hey. Oh, whoa, whoa, whoa. Yeah. Ang umahon ito ay isa sa mga paboso sa bahina ng kasaysayan, ang Battle of Mactan. Ang ating portal bumalik sa kasaysayan ng mga pagyayari sa labanan sa Afghan at pagkamatay ng Madsaya. Ito ang kauna-una. Ito ang mga sino nga ba? Sila pula mo. Mga kababayan, Noong unang panahon, naniniwala ang mga tao na patagaw ito. Ngunit, may isang taong hindi kuminsino sa pagdiwa ng iyon. Ito ay si Ferdinand. Nagpunta kami rito upang makipagkaibigan. Gusto rin namin makipagkalakalan at makipagpalitan sa inyo ng mga pagkain at iba't ibang mga kagamitan. Ang amo ko ay ang kapitan ng pinakamakapangyarihang hari sa buong mundo. Kung ang ibig nyo'y kapayapaan, kapayapaan ang ibigay nila sa inyo. Kung ang ibig nyo'y digmaan, yan din ang ibigay nila sa inyo. Kung sinasabi may karapatayanan, hindi mo matatawag ang mga pagkari ng Cebu. Pakikipagkaibigan ba ang pananakot sa mga katutubo? Masyadong mapangarin sila ko lang. Kailangan mapasalalim ng aking kapangyarihan ang puno ng Mactan. Iba't iba ang tao sa mundong ito, isa ang kulay ng mundo. Binibigyan kayo ng huling pagkakataon na mapasailalim kayo sa kapangyarihan ng hari ng Espanya at magbayad kayo ng buwis. Kailangan din nagkawin ninyong pinuno si Raha Humabon at palitan ng pananampalataya sa lahat na nasasakupan upang maging Kristiyano. Ang ibig niyo sabihin ay masasaksihan ninyo kung paano pumatay ang sandata ng mga Kastila. Nakahanda ang talim ng anumang kapila.
the answer lies in the heart of battle. Maraming salamat sa inyong pagdating. Hindi tayo papayag na sakupay at pakialaman ng mga tayo. Mahal na lahat, kung lalaban tayo, mamamatay tayong lahat. May dala silang kulog at kidlat. Bububugan ng apoy ang kanilang mga sandata at nababalutan ng bakal ang kanilang mga katawan. Wala tayong laban. Maaari tayong mamatay. Ngunit sa hindi natin paglaban, ay parang na rin natin sinuko ang ating buhay. Huwag tayong uyoko sa mga tayo. Hindi tayo papayag na makialam sila sa atin sapagkat ang kalayaan ay siyang diwa ng buhay. Tama sila ang laplako. Kailangan ipagtanggol natin ang ating kalayaan. Kahit buhay ang kapalit. Handa ba kayo mamatay? Battle of Mactan. Hindi na kaya ng mga Espanyol ang dami ng pana, sigat, putik at bato upang tumako sa kanila. Sa higit isang oras na laban, sinibat si Magellan sa mukha, ngunit nakalaban at gumanti ng saksak ng espada. Nasugatan ko sa braso at nakampilan sa kaliwang bibig. Sa kanyang pagbagsak,